Nasubukan nyo na bang gumawa ng healthy ice cream? Halika, gawa tayo. Gumamit ako ng lakatan na saging. Yan, siguro mga 5 to 6 pieces na medium. Tapos 1 cup ng canned blueberry preserves. Nilagay ko lang siya sa blender. Yung saging natin frozen yan. Siguro mga 4 hours. Tapos yan, ilagay na rin natin yung blueberry preserve. Tapos i-blend lang natin. Sa una, pulse lang siguro. Kasi medyo nahihirapan yung blender. And ayaw naman nating lagyan ng liquid siya. Since nga gusto natin healthy at puro yung gagawin natin na ice cream. Pero kung okay lang naman sa inyong mag-add ng cream o kaya milk, pwede rin. Yan, haluin lang natin ng konti para mas madalian yung blender natin pag mix. Yan, makikita nyo sobrang lapot, no? Try nyo lang ulit haluan or haluin sa tulong ng malaking kutsara or sandok. Tapos blend lang ulit natin. Then pag well blended na siya, pwede nyo nang isalin sa container. Maganda yun sa mga microwavable na lalagyan kasi napansin ko mas mabilis mag-freeze dahil manipis lang siya. Yan, lagay lang natin lahat dun sa container. Tapos freeze lang natin siguro mga 6 hours kasi pag malapot yung food na nilagay nyo sa freezer, parang mas matagal siyang tumigas kaysa dun sa liquid. Ayan, ito na yung na frozen natin na blueberry banana ice cream. Hindi siya kasing creamy nung typical na ice cream natin kasi wala tayong nilagay na cream. Ayan. Tikiman time na. Pwede rin natin siyang i-top nung natira natin na blueberry preserved.